Jangan bis 5 tau pag bumili ng sa ano dyan, ito dyan. Bis 5. O, dyan, bawal na siya. Tago sa pagkila, yun, dyan na. Kung sa ano, tagaga. Mari lang, mari. Ganyan, sila ano dyan. Mari na dyan. Dyan tayo sa ano, dyan tayo dyan musik. Karang ilan man.